Hello guys, good morning po. Good morning kasi 10 AM pa lang. Ayan, nagka-ponytail. Hindi naman ponytail kasi nagluluto ako na hindi ka makita yung aking hairnet. So ito yung kinakabisihan namin ngayon ay nagluluto ako. So ayun, kasi maraming nagtatanong sa inyo bakit ako nawala. Nawala ako, ang tagal kong nawala. Mga ilang yun pa, weeks. Weeks ba? 2 weeks. Sobra no. Sobrang tagal kong nawala. So, ayun, yun yung pag-usapan natin ngayon kung bakit ako nawala. Ngayon si Papa kasi nag-blend siya ng yung tiyan niya. Ayun. So, ayan, nagluluto ako ngayon ng chili sauce. Ayan. Tapos, flex ko lang kasi bumili ako kahapon ng malaking kawa na talaga. Hindi sobrang laki, pero ito kasi yung pinaglulutuan ko dati, yung aking kaldero. Ayan, feeling ko sa dati yung laki-laki na niya, pero ang liit niya pala. So kahapon, bumili ako ng kawali na malaki. Ano na to, 300 pesos lang to. I think 389. Tapos, eto, gusto ko yung aking sandok kasi, sige na pa. Kasi eto, bumili ako, nag-invest ako ng magandang klaseng sandok. Kasi ito yung ginagamit ko. Ayan. Pero yung kawali, gusto ko lang talaga ng malaki kasi para marami akong maluto sa isang lutuan. Kasi, syempre, yung yung pagluluto, yung pa-konti-konti, medyo mahirap siya, medyo natatagalan ako. Ayan. So, ito yung kinakabisihan namin. Sa ilang weeks na nawala ako. And ang dami nagtanong sa inyo bakit wala akong upload. Kasi hindi tira na talaga na walang upload. Tapos yung last na in-upload ko na video, yung gumawa kami nung may nag-sponsored ng pang ipamimigay sa mga tao. Actually, matagal na video na yon. Hindi ko lang siya, na-edit ko na siya, pero nahihirapan akong tawag doon. Actually, mahaba sana yon, 16 minutes ata sana yon. Pero nag-cut ako ng mga doon kasi nahihirapan akong i-save siya. Hindi ko siya ma-save. Ayun. So anyway, niluluto ko ngayon ng chili sauce. 3 kilo lang yung lutuin ko kasi total 7 kilos. Naluto ko na yung 4. So yung 3 na lang. Ayan si Papa. Nag-blend siya ng sili. Ay pa. Ayan, naka-mask siya kasi sa ilong pumapasok yung niya. Standard, naka-quarantine. Kahit dito sa bahay naka-quarantine ang init. So ito yung itsura ng iluluto ko, chili sauce. Ano to? Ang tawag dito, garlic. Ayan, maraming garlic. Ayan. So, niluluto ko lang siya. Saka ko ilalagay yung ating ating chili sauce. Ating chili. So, ayun. So, tayo dito. Medyo, nak. Pili ko close ako, anak. So, ayun nga. So, habang niluluto ako, ayan, ganito lang yung gagawin ko. Habang nagluluto ako, mag-vlog ako. Magkakalita ako dito kasi hindi ko siya parang sa isang araw talaga nauubos yung oras ko sa aming munting negosyo. Ayan, sobrang salamat Lord. Hindi naman ako nagrereklamo. So ayun, pina-close ko yung door at saka yung bintana kasi medyo masilaw. Anyway, ayun. So bakit nga ba ako nawala ng ilang weeks? Actually, nag-post ako sa Facebook na isang buwan kaming wala talagang as in wala talaga na-stop yung aming negosyo, ganyan. So that time, kasi yon, doon namin naisipan ni Papa kasi lagi kami nag-uusap sa labas. Ayun, naisipan namin na gumawa ng longganisa, diba? Yung pinanikan namin yung longganisa, ganyan. Paano lang yun? Para lang may pumasok na pera sa amin. And, ayun, kinontinue lang namin yun. Tapos, unti-unti may nag-order. Pinost ko sa Facebook, kaya sa online. Tapos, ayun, lang kami, medyo nag-start na talaga kami, siguro mga 1 week rato pa, no? Pa?
sa mga ganun, hindi lang namin in-expect talaga na alam mo yung bumuhos yung biyaya na may mga nag-orders na ganyan. So medyo okay pa kami noon, kaya pa namin. Nung nag-start na kasing mag-open yung Shopee namin, kasi medyo okay na yung Shopee ngayon, bumabalik na kami sa Shopee. Doon na medyo nagkaano-anuhan na, nagkagrabe na yung namin, kabi-kabila na yung aming ginagawa. So, parang nahirapan kaming mag-adjust kaagad. Hindi kami nakapag-adjust ni Papa. Kasi talagang sabi ko nga, praise the Lord, kaya talagang bumuhos yung biyaya kasi ang daming mga resellers na hindi ko alam kung saan nila nakuha yung namin, na talagang grabe talaga yung ni Lord sa amin. So sobrang salamat. So ayun lang, nahirapan kaming mag-adjust kasi ang dami naming ginagawa. Buti na lang meron kaming tig-deliver. So, mayroong taga-deliver, tapos si Papa naman nakafocus lang siya gumawa ng longganisa kasi siya lang naman talaga nakakagawa nun. Yun sa pag-wrap ng lumpia. Yun, medyo nahihirapan kaming anuhin kasi pag may mga orders, talagang literal na nauubusin talaga siya sa isang anuhan lang. So, ayun, medyo ngayon nga, hindi pa kami totally nakapag-adjust sa Shopee. Yung Shopee talaga namin, kawawa talaga siya kasi minsan talagang nahuhuli siya kasi yung pagpack ng mga orders, medyo matrabaho yun. So, medyo, talaga, grabe, sabog-sabog yung Shopee namin, yung mga pickups namin. So, ganun. Tapos, ngayon, si Papa kasi, hindi talaga ganun ka marunong si Papa sa computer talaga na magsagot. Ngayon lang na, yung medyo, na talagang siya na yung pinapasagot ko sa, sa Facebook. So medyo minsan may mga sagot siya na nababasa ko na hindi tama yung pagsagot. Ayun, parang na rin, parang tinuturuan ko pa si Papa kung paano talaga sa pagsagot ng tama dun sa mga buyers. Kasi yung sa Facebook kasi talaga halos everyday yun eh. Halos pag everyday talaga yung delivery. Maganda din yun kasi everyday din may income kami, di ba? So, maganda yun. Wait lang. So, ganito na lang yung mangyayari talaga. Magluluto ako habang ako nagsasalita sa inyo, ha? So, ganito na lang. Hindi ko alam kung may edit ko to ng talagang bonggang-bonggang edit. Pero hindi talaga ako ganun kabonggang mag-edit. Pero, gusto ko lang ma-share sa inyo yung aming journey ngayon. So, ayun. So, ito na yung ating sile. Kulang pa to, meron pa doon. So, 3 kilo itong sili natin, no? So, ilunod ko muna yung sili. So, ganun nga. So, tinuturuan ko pa si Papa kasi syempre, yung obligasyon ko, syempre, meron akong anak na tinuturuan din. And, hindi ganun kadali. Kasi diba, nag-homeschool kami. Hindi ganun kadali. Pero I'm so thankful kasi si Hagrid mahilig talaga siya magbasa. Ito yung last. Mahilig siyang magbasa. Kahit pa hindi ko siya sabihin magbasa, nagbabasa naman siya, no? At saka, marunong naman siya magbasa na. Oyster, lahat ay oyster. Oyster sauce day pa. So, ayan, medyo mabigat ito. Nakakatakot yung aking nilimuto. So, parang ang bigat ng aking ha? Alit sa kuha. So, ganoon yung aking sitwasyon ngayon. So, I'm so thankful kasi si Papa naman talaga kasi si Papa talaga talaga, na tumutulong talaga siya. Halos kanya lahat talaga yung trabaho. Ay, takot ako sa So, ayun. So, ganyan yung setup namin ngayon, guys. And, ang dami namin pinasok na negosyo. Kasi nga, ayun, meron kaming gustong pag-ipunan. So, kaya sobrang nagiging busy kami. Ayun nga, aside sa, meron na kaming chili sauce, uyap, yung bagoong, merong longganisa, meron ding lumpia. So, yan lahat, meron kaming mga resellers niyan ngayon. And I'm so thankful na talagang, yung target ko talaga is really yung mga resellers. Kasi, syempre, sila yung nagbebenta for us. And I'm so thankful kasi, nagbebenta rin naman ako sa Facebook, ganyan. Pero, iba pa din, yung may nagbebenta para sa'yo, diba? So, sila talaga yung target ko.
yung mga resellers. Tapos, hindi ko na namalayan yung aming... Teka lang, bakit pa itong kaso?